Magsanay sa pagbasa, Part 1. Batayang talasalitaan, ang, ay. Ang bata ay masaya. Ikaw naman. Ang mama ay mataba. Ikaw naman. Ang paa ay mahaba. Ikaw naman. Ang apa ay nasa sala. Ikaw naman. Ang papaya ay malasa. Ikaw naman. Ang upa ay mababa. Ikaw naman. Ang usa ay kay Ana. Ikaw naman. Ang saba ay iisa. Ikaw naman. Ang bata ay nadapa. Ikaw naman. Ang ama ay masaya. Ikaw naman. Masaya ang bata sa kama. Ikaw naman. Ang ipa ay nabasa. Ikaw naman. Ang ita ay malaya. Ikaw naman. Dalawa ang tasa sa kama. Ikaw naman. Ang ina ay naiiba. Ikaw naman. Ang usa ay napana. Ikaw naman. Ang saya ay mahaba. Ikaw naman. Ang tao sa sala ay masaya. Ikaw naman.
Ang bata ay maaga. Ikaw naman. Ang babae ay dalaga. Ikaw naman. Ang nasa sapa ay babae. Ikaw naman. Ang babae ay malaya. Ikaw naman. Malasa ang dala na apa. Ikaw naman. Ang pata ay mataba. Ikaw naman. Ang pata ay malasa. Ikaw naman. Ang alaga ay mataba. Ikaw naman. For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Eileen's YouTube channel!